Legarreta, oras-oras sa DZGB. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Good afternoon! Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagdadangog sinagan tamay kang sa tuyang programang Marahay na Hapon with Father Butch Bombase OP ngunya na daw ning Sabado petsa 25 kang bulan ng Enero 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Ako po medyo magayonan sa kuyang lugar. Ginamit ko po ining samuyang sabi nga ni Digdi, pahay-hay-hayan. Magpayahay-hay. Nakabibilo talaga ako. Magpayahay, hayahan. Ano? Yung baga magpaano, relax. Yan yung samuyang yung sa likod kang kumbento med. Habi ko, mas magayon digdi ata, tama presko. Kaya at the same time, magkahirilingan kasi we have to promote good environment, baga. Yeah, magayon digdi sa likod me. So, kumusta ka mo mga tugang? Medyo baga mainit nga na panahon nagtalagang, so naglaba ka sa bagong hapon o kaso bagong aga. Siguro nakapagpamara na. Tama init saka medyo baga igwamining paros-paros baga. Yan, magayon. Anyway mga tugang, yan ako digdi live sa samuyang kumbento digdi sa UST Legazpi sa likod kang samuyang kumbento igwa kami ning para sabihin tang rest house kung saan na makapagpahingalo-hingalo ka digdi sa likod mi. Presko mga tugang. But anyway, pwede po kamo magduman sa indong mga Facebook. Araw nga ni kayo nihilingon ta, duman sa Facebook. At duman tabi sa Facebook, duman kamo sa DCGB News Online. Okay? Yun na nga, maduman ako sa DCGB News Online. Yan. Nahiling ko nga ni si Father John Christopher. Oh, Father John Christopher. Yan po ang pare na bininyagan ko at nung siya inordinan, ako po ay naging kanyang panauhin. Thank you very much anak. Yan ang anak-anak kong kumpare. Keep it up, ano? Talagang nasa Binangunan Rizal si Father John. Okay? Yes. At the same time, pwede po kamo sa kuya mag-message, ano? At parang magkadarangugan kita, magkahirilingan kita. At ano ang mensahe na gusto nindong ipaabot sa istasyon na ini, sa kuya man ipapaabot sa indo mga tugang. Magayon na sa tuyang pag-uurulayan ngunyan na aldaw, mga tugang sa buong simbahan, sa buong katolikong simbahan, ang petsa 25 kang bulan ng Enero, siniselebrar ang kapistahan ni San Pablo Apostol, ang sa iyang konversyon, ang pagbabalik loob niya sa Diyos. Kaya itong panahon na gusto niyang magduman sa Damascus, parang sabi nga, dakpin, hulihin, at parusahan ang mga Kristiyano dahil po siya ay isang pariseyo. Talagang masunurin siya sa batas ng pariseyo. Pero galit na galit siya sa mga Kristiyano. Kasi ang mga pariseyo baga, galit na galit din kay Kristo. Kaya nga, siyempre pag galit ka kay Kristo, galit ka rin sa mga sumusunod kay Kristo. Kaya kanyang mga inuusig ito. From a murderer, pero naging po siyang preacher. Okay? Siya po ay si Saul. At nung paduman siya sa Damascus, nahulog siya. Duman sa iyang kabayo, yung ngani, at magayunon sa babasaon mo, mga tugang mahalingan sa Acts of the Apostles,
chapter 22 verse 6 to 11, hindi po ang nangyari. Basahon ko mga tugang, magayon niya. At nangyari sa katanghalian habang siya mismo niya nagte-testify, sabi niya, ako'y nasa daan at nalalapit na sa Damascus. Yan, malapit na sa Damascus. Pagdakay, naligiran ako ng isang malaking liwanag na galing sa langit. Yun, nahulog ako sa kabayo at narinig ko ang isang tinig at nagwika sa akin, Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig? Ako'y si Jesus na taga Nazareth na iyong inuusig. At sinabi ko, ito po ang sabi ni Saul, ano ang nararapat kong gawin, Panginoon? Sinabi sa akin ng Panginoon, tumindig ka at pumasok sa Damascus at doon sasabihin sa iyo ang lahat ng dapat mong gawin. Yan po. Kaya nga nandoon sa Damascus, dinalaw niya si Ananias at doon po mga tugang na panumbalik ang kanyang paningin at bininyagan sa ni Ananias at sa naging ang pangalan niya ay hindi na Saulo kundi Pablo. Okay, magayon yung mga tugang istorya kasi siya ang talagang naging kasangkapan sa pagpapalaganap ng mabuting balita ng Panginoon. Okay? Alam mo, masasabi natin dito, there is a time that sinasabi, enough is enough. Tama na iyan. Yan. Tama na iyan. And remember this, the Lord hears the cry of the poor. Na ibig sabihin, hindi pinababayaan ng Diyos ang mga maralita, ang mga dukha, hindi pinababayaan ng Diyos ang mga naniniwala. Yan. Kaya nga, gumawa na ng Diyos ng paraan parang tapusin ang pag-uusig na yan nung panahon ni Saulo. At kaya nga, yun ang kanyang pagbabalik loob sa Diyos. At ngayong taong ito, tuwing January mga tugang, sa tuyang siniselebrar ang Bible Month. Okay? Magayunin mga tugang, Bible Month. At siyempre, pag may Bible Month, may Bible Week. Okay? Kaya nga, nung January 20 hanggang January 26, sa tuyang sineselebrar ang Bible Week. At ngunyan, kasi sa aga-baga, January 26, every fourth Sunday of January, diniklara po yan na Bible Sunday. Okay? At siyempre, every fourth Monday of the month naman, of January, diniklara po yan na Bible Day. Okay? Alam mo, ini po mga tugang, sabi nga, itong Bible Sunday ineho, ngunya na sa aga na namugtak sa aga, January 26. Magayon, may kaugnayan po ini sa buhay ni San Pablo. Kasi si San Pablo mga tugang, mahiling mo, nang siya'y na-touch ng Diyos, siya po ay naging kasangkapan ng marhay na bareta, mga tugang. Pinapalaganap niya ang mabuting balita. In fact, sa New Testament, after the Acts of the Apostles, di ba? The four Gospels and the Acts of the Apostles, mahiling mo mga tugang, ang sa iyang mababasa ninyo mga tugang, ang sa iyang mga sulat sa mga unang Kristiyanong komunidad. Letter to the Romans, letter to the Corinthians, Ephesians, lahat po yan. Gulpiyon siyang isinulat para nga ni mapahalagan ang mabuting balita. Kaya, ang tanong ko siguro, pwede mo kayong sumagot sa akin o pwede kayong tumawag. Ang tanong natin ngayon, mahalaga ba ang salita ng Diyos? Yan. Gaano ba kahalaga ang salita ng Diyos sa tao, sa atin? Alam mo, sabi nga, yung Bible Sunday yan, actually was also established by Pope Francis in 2019 to highlight, sabi nga, the importance of the Bible in the Christian faith. Kung titingnan natin, walang itinuturo ang simbahan na wala sa Biblia. Okay? Lahat po yan sa Biblia because the sources of our faith is in the Bible, sa salita ng Diyos. Kaya nga,
ito po, noong sa pag sinaselebrate ang Bible Sunday, magayon mga tugang, nasabi nga, ito po, magayon ini, the theme for the day, ngayon tama-tama sa panahon na Jubilee of Hope, ang sabi, I hope in your word, from Psalm 119 verse 74. Kaya nga, ang tataramon ng kagurangan, ang marhay na bareta ning kagurangan, nagtatao sa tuya ning kaginawahan asining paglaom. Kaya mga tugang, magayon magpa-problema ka, mag-cut the Bible ka. Ako ginigibo ko yan eh. Ang hapot ko pala, may Bible ka mo sa mga harong nindo. Mas magayon kung igwa kita ning Bible sa tuyang mga harong. Kasi, ang importante niyong Bible Sunday? Dahil nga, sabi nga, it emphasizes the importance of the sacred scriptures in the Christian faith. Alam mo, tuwing tayo nagsisimba, lalo pag everyday ka nagsisimba, everyday, mababasa mo talaga ang buong Biblia. Kung dahil mo man nababasa, at least kung nagsisimba ka at talagang nagdadangog ka sa tarata mo ning kagurangnan, talagang nadagog mo na ang gabos na nasulat sa Biblia. Kasi kaya may year 1, year 2, pagkatapos igwaning cycle A, cycle B, cycle C. Kaya sa misa baga, may liturgy of the word. Yan, kaya binabasa po yan eh. Kaya nga, hindi mo pwedeng sabihin, kasi may nadangog ako minsan, alam mo, Father, nang ako ay Katoliko, dahil ko man lamang aram ang Biblia, dahil ko pa nadangog ang Biblia, dahil ko pa man nabasa ang Biblia, sabi ko, anong klase kayang Katoliko yan? Sabi niya, yung pinagsasabi pati yan eh. Pagkatapos sabi ko sa sarili ko, nako, kung ika talaga tunay na Katoliko na nagsisimba, kasi nagsisimba dapat Katoliko na hindi nagsisimba, bakong Katoliko yan. Katoliko, nagliliko-liko. Ang tunay na Katoliko nagsisimba. Sa pagsunod sa utos ni Kristo, nasabi baga ni Kristo sa consecration niya, pagtapos ng tinas o ostias o chalice, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Do this in memory of me. Kaya nga pag kita nagsisimba, sa tuyang ginigiromdom, tuwang bagay, ang tataramon ng kagurangnan, asin ang sa iyang Eucharistia, ang sa iyang buhay. Sa iyang mga tataramon, asin ang sa iyang mga ginibo. Yung dalawa yun eh. Tataramon, liturgy of the word, asin ang ginibo, the liturgy of the Eucharist. Yan. Kaya magayon mga tugang, sabi ko, kung ikaw nagsisimba, dinadagog mo na, nakabasa ka na ng Biblia. Yan kasi, di ka nagsisimba. Yun, pagkatapos sasabihin mo, kang ikakatoliko, di ka nakadangog kang Biblia. Kasi di ka nagsisimba. Kasi daing misa, na dai binabasa ang Biblia. Tandaan po natin yan Walang misa na hindi binabasa ang Biblia. Kaya binabasa po ang Biblia every Mass. Kaya there is the liturgy of the word. At minsan pinapaliwanag pa ng padi. At the same time, ang maganda kasi minsan talagang magayon din sa explanation sa sermon that the priest must teach us how to apply, not only to explain the Bible. Kasi explanation without application, medyo kulang. We have to apply. Para bang halimbawa, okay, may gamot. Hindi mo naman ininom yung gamot. May sakit ka. Nakikita mo lang yung gamot, pero hindi mo ini-apply. Di walang epekto po yan. Kaya nga para mag-epekto ang buhay Kristiyano sa tuya, i-apply ta iyan. Ang salita ng Diyos, sabi nga, we have to incarnational. We have to make God really become flesh. Okay? So, visible, touchable, ibig sabihin natatouch. At the same time, yan importante mga tugang, na-a-apply ta ang salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos, hindi naman yan salita na pag
uusapan, na pagdebatehan o pag-aralan. Hindi po eh. Ang salita ng Diyos ay isinasabuhay. Yan. Kaya ang salita ng Diyos na hindi isinasabuhay, patay. Patay po yan. Kaya nga ang salita ng Diyos, isabuhay. Ano? Hindi yung narinig lang, pagkatapos wala na. Ano? Ang ganda ng sermon ni Father, ang ganda. Ano ba yon? Wala lang, basta maganda. Ganun ba yon? Hindi po. Sabi nga, the best sermon is can touch my life. Ano, not only my head, but touch my heart and my hands and my feet. It can touch my, ibig sabihin, it make me do something. Yan talaga ang tunay na sermon. Not tumalab, Father, ang sermon mo sa akin. Bakit? Nung sabi mo, Father, magpatawad. Kaya nga nang umuwi ako sa bahay, nako, ang sakit ng loob ko sa asawa ko, pero kasi nang babae yung asawa ko. Pero Father, sabi, magpatawad, nagpatawad, pinatawad ko yung asawa ko. Yan ang tunay na may impact, may epekto ang salita ng Diyos. Bakit? Ginawa mo, isinabuhay mo. Kasi kung ang salita ng Diyos hanggang bla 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 lang, hanggang sa nguso lang yan, parang yung dasal, hanggang nguso, wala sa puso, ay wala yan. Kaya mahalaga po mga tugang, ang importante sa buhay, isabuhay natin ang salita ng Diyos. Ulitin ko, ang salita ng Diyos ay hindi pinagtatalunan. Mas magaling ako mag-memorize ng Bible, mas magaling ako, tingnan mo, anong Bible, kabisado ko yan. Pero hindi mo naman sinasabuhay ang turo ni Kristo, lalo na pagpapatawad, pagmamahalan, pagtulong sa kapwa. Iba tinatawag na sinasabi ng Panginoon na yan. Walang epekto. Parang ang salita ng Diyos talaga, kung gaano ka-importante ni sa buhay kinakailangan, sabi nga ni, isinasabuhay. Okay? It is not simply that we reflect on it. It is not simply that we talk about it, we preach about it, but we really live it. Okay? Maganda. Actually, maganda yung sinabi sa akin ng pinsan ko nga, yung one time, kasi bago nag-usap kami ng pinsan ko, magayon, gusto ko lang i-share mga tugang, sinabi niya sa kuya, talagang, sabi nga niya, magayon, sabi niya, for me, Father, I will always remember and take to heart the words of Saint Clare of Assisi. Sabi niya, live God by your life. Tama yan. Live God, live the word of God by your life. Maganda. And if you live the word of God by your life, by your example, by your lifestyle, you can never go wrong with that. Napakaganda. Anyway, babalik din si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. At sa pagbabalik ko, may kaibahan po akong estudyante digdi sa UST Legazpi, nasa Muyang Kairiba sa kumbento. Sa kuyang makairiba siya, tapos taman siya kung nagbabasa ng Biblia siya, kung ano ang kahalagahan ng Biblia sa buhay niya. Ang oras to ngunyan mga tugang, 20 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, mga tugang, balik po kita ginari sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasio OP. Gusto ko pong batiin si Father John Christopher na nakikinig sa atin. And of course, si Catherine Macandog. Good afternoon. Sabi niya, magandang hapon, Father Butch. And si Edwin Magalona. Good afternoon. At si Jeric Batas. At sa Gabos na nagdadaog sa tuya ngunyan. Anyway, mga tugang, ngunyan na hapon, sabi ko sa samuyang kay Riba Digdiho, siya po ay student assistant digdi sa kumbento kang San Raimundo Peñafort. Ang pangalan niya ay si Joshua Kadag. Taga saan ka, Joshua? Taga EMS po ako, Father. EMS? EMS Barrio po. EMS Barangay Barrio. Oh, Barangay 1. Ayun. Ngunyan, yaong ka digdi sa kumbento kang mga padi. Opo. Ano ang pigigibo mo bilang SA? Ang mga pipagibo lang po digdis, mga household chores. Nagkatabang ka mo sa mga padi. Opo. Nagpapakakang sa kuya. Ayan. Yan mga tugang, yan ang sa indang SA. Magpailing ka tayo ka nahiling. Yan, ang gwapo niya pati, mother. Mga tugang, yan, magpailing ka dito, isip ka dito. Yan. Mga tugang, yan si Joshua. Okay? At pero anong year mo na pala? Third year po ngayon, Father. Third year college ka na. Opo. Anong kinukuha mo? Financial management po. Financial management. Okay. Joshua, financial management at yaong ka sa kumbento. Nagsisimba ka ba everyday o daiman? Bako po siya. Paminsan-minsan. Every Sunday. Every Sunday talaga. Pag in the morning kaya nagluluto ka mo Ayun po. kaya di mo siya pwede makapagsimba ta. Magluluto sinda. Dahil kami kakano kung dahil siya maluto. Anyway, mga tugang. Anyway, bilang nayaong ka sa simbahan, pwede mo ma-share sa mga nagdadaog sa tuya. Ang pag-start mo sa kumbento, nakatabang ba sa buhay Kristiyano mo? Lalo ka bang napalapit sa Diyos? Yes po, Father. Kasi po, since ang kasama ko po sa community is puro padi, tuturuan po ninda ako about kay God and mas nagiging consistent po so pag
simba ko po compared po kang nasa luwas akong convent. Talaga nakatabang Ayaw po. talaga. So at the same time, baga Joshua, every night, nahiling kita, nahiling kita. Alas 7, tama, alas 7 ng Opo. banggi. Rosary Ano po. pigigibon nindo? Nagro-rosary po. Talaga yan. Kaya napapalapit talaga siya. Pag tingnan mo yan ang ngayon, napapalapit ka sa Diyos. Since napapalapit ka sa Diyos, sa mga bagay na nagtatao sa imo ng kusog para mapalapit ka sa Diyos, apot ko sa imo, nakadagog ka na kang Biblia. Iyon na po. Siyempre naman, Ate, sabi, Padre, ako nakadagog kang Biblia. Sa imo ang Biblia? Ano ang paghuna mo kang Biblia? Ano ang pagdadagog mo ang tataramon na Biblia? Ano ang huna mo iyan? Ano ang pagkaaram mo ka iyan? Pag Biblia, Father, para sa ko po, iyon po yun ang Word of God. Or mga turo, Tataramon ning Opo, kagurangan. mga turo po ni Jesus Christ. Yan, turo ning kagurangnan. Okay? So, yan magay mga tugang. Kasi, importante ba gani, we have to, sabi ko nga kasubago, sa aga baga, Bible Sunday, talagang magay na magbasa kita ng Biblia. So, sa pagsisimba mo, nadadagog mo ang tataramon ng kagurangan. Kasi si Benjo mga tugang, di ba pag nagmisa kita pag Sunday, ikaw ang nagbabasa. Opo. Kaya sa aga nga siguro babasahan mo. Pwede mong basahon sa aga. As a first reading sa aga, may babasahon. Pwede mong basahon ini yung unang pagbasa parang madawog ninda. Kasi sa aga, ang ikatulong linggo sa karaniwang panahon, ang unang pagbasa, mahiling tatulos digdi mga tugang, sa unang pagbasa na galing sa Nehemias, Kabanata 8, talata 2 hanggang 4, 5, 6 hanggang 8 hanggang 10, basahon mo sa inda. Gabos po. Gabos, basahon mo. Kaya iniharap ni Esdras ang batas sa kapulungan ng mga lalaki at babae at mga bata na nakaunawa sa binabasa. Noon, ang unang araw ng ikapitong buwan, binasa ni Esdras sa kanila ang aklat mula sa maagang oras ng umaga hanggang tanghali sa liwasang nakaharap sa pintuan ng tubig. At naging masigasig ang lahat ng bayan sa aklat ng batas. Nakatayo sa isang entabladong kahoy na ginawa ukol sa pagkakataon si Esdras, ang tagasulat, at nasa kanan niya sina Matitiyas, Sema, Anaya, Urias, Helkias, at Maasiyas. Nasa kaliwa naman niya sina Pekaya, Misael, Malkiyas, Hasum, Hasbadana, Zakaria, at Mesulam. Binuklat ni Esdras ang aklat sa paningin ng lahat ng tao, sapagkat mataas ang kanyang kinatatayuan, at nang buklatin iyon ay nagsitindig ang lahat. Nagpuri si Esdras kay Yahweh, ang dakilang Diyos, at itinaas ng lahat ang kanilang mga kamay at sumagot, Amen, Amen. At saka sila yumuko at nagpatira pa sa lupa. Bumasa sila mula sa aklat ng batas. Niliwanag at binigyang kahulugan kung ano ang kanilang binabasa upang maunawaan ng bawat isa. Sinambil ni Esdras, ang tagasulat ng batas, sa lahat ng mga tao. Ang araw na ito ay itinalaga kay Yahweh, ang inyong Diyos. Kaya't huwag kayong malungkot o umiyak. Sinabi niya ito sapagkat nanangis ang lahat nang marinig nila ang mga salita ng batas. At idinagdag ni Esdras, humayo kayo at kumain ng masasarap na pagkain. Uminom ng matamis na alak at isalo ang sino mang walang naihanda. Banal nga ang araw na ito sa ating Panginoon. Huwag kayong malungkot sapagkat ating lakas ang kagalakan kay Yahweh. Yun, napakaganda mga tugang ang binasa ni Joshua. Manunugod iyan sa unang pagbasa, na marinig natin bukas na sinasabi nga dito na the joy of the Lord is my strength. Kaya huwag kayong malungkot sapagkat ang lakas, the strength of ang kagalakan kay Yahweh. Kaya yun ang the joy of the Lord is my strength. Kaya mag-ugma kita. Ano talaga ugma sinda? Kasi nadangog ninda ang sinabi ni
Esdras ang tungkol sa salita ng Diyos. No? So, in other words, talaga masasabi ta na ang salita ng Diyos talaga nagtataw sa tuya. Una, sabi digdi, kagalakan at lakas. Yan, napakaganda mga tugang. So, yan nga ni, kasi pinabasa ko ito sa inyo. Kasi ikaw baga mabasa ka siguro sa aga na naman. Saga po. Ano? Mabasa ka kang basahon sa first reading. So at least igwa ka na ning idea na iyan ay sulat ni Nehemiah at si Esdras na pinapahayag niya ang salita ng Diyos. Ini man mahiling ta, ini ginibo ni Kristo doon sa templo na kung saan mahiling ta baga si Esdras binasa, nakaunawa sa binabasa. At yung binabasa, kaya mahiling ta mga tugang, binasa ni Esdras sa kanila ang aklat mula sa maagang oras ng umaga. So talagang binabasa, kaya magayon talaga ang salita ng Diyos na dapat natin basahin. Yan sa ngayon napot ko sa imo Joshua. Ang tataraman ng kagurangnan, ano ang dating sa imo? Ano ang dating sa imo? Nakakatabang, nakakatabang. Ano ang pag kasubago, binasa mo ito, may dating ba ito sa imo? May dating? Igwa po, Father. Para sa kuya po, kada readings po na nababasa ko kada Sunday, or ini pong nabasa ko, Iyo. pwede ko po siyang mai-apply sa buhay ko kung ano po ang sinabi kay itong reading na ito. Yun. Sarong ma-apply ito, sinasabi, application Opo. is read. Apply mo na ito na binabasa mo. So sarong mga tugang na application sa ngunya na Bible Sunday, parang talagang may sabi ko baga kasi bako sa lang explanation kundi may application, i-apply talaga sa buhay. Yung nga ni magpuon kita kung pwede man sana bago kita maghali sa harong o magdumang kita sa opisina, kung pwede man sana may igwa kita ng Bible verse. Alam mo, igwa sa may mga may mga Bible verse baga pwede mo makuha, magibo ka. Ayan. Ako nga igwa ako digdi sa kuyan, sa kuya man igwa man ako digdi ho sa Alitea ini. Ang sa kuya Alitea. Kaya sabi niya sa kuya, "Good morning, Father Boots. The God's word for you today is, I will restore health to you, and your wounds I will heal." Wow! Thank you! Every day po, nagtatao sa kuya, mahiling mo mga tugang iyan, Alitea. Ang duman, mag-subscribe po kamo, ALT, yan, Alitea po ini. Asa Alitea baga, yun, inabagayon ini Alitea. Yung magayon ini. Kaya pwede po kamuta, everyday, tataw ang kamuning mensahe arog sa kuya kay ni pigtatawan ako. Kaya nga bago kasabi kita baga mahilig man na everyday bago pakagising makuha ng cellphone. Kaya siguro okay yon, may cellphone kun ang primerong pagkuha mo sa cellphone, magdumang ka tulo sa email mo, dumang ka sa Alitea, ito, uncover today's powerful Bible verse. Importante yan. Ini nga ni ulitin ko mga tugang, magayunan iniyo, thank you Lord. Ang sabi niya sa kuya, "Good morning Father Boots, God's word for you today is, for I will restore health to you." Thank you. Ibig sabihin, magkakaroon akong magandang kalusugan. "For your wounds I will heal." Anumang sugat ko ay kanyang pagagalingin. Napakaganda mga tugang yan. Maniwala po kayo. Mas maganda everyday, may Bible verse po tayo. Anyway, babalik nila si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Ang oras po tabing ngunyan, 35 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! There's no time Okay, balik po kita giraray mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase o Ping o yan aldaw ning Sabado, petsa 25 kang bulan ning Enero 2025 at sa kuyang kaibahan mang giraray ang samuyang student assistants digdi sa kumbento na si Joshua Kadag at samuyang ani pinag-urulayan bagamat hindi man siya theologian pero sa iyang sa pagiging ordinaryong sabi nating ordinaryong tao bilang isang estudyante may kaaraman man siya manunungod sa Biblia. Ang hapot ko nga ni sa imo Joshua, kailangan bang isiwalat, ikalat, ipahayag, ipamahagi ang marhay na bareta ni kagurangnan o dahil mo itago tanan para balitaan ang salita ng Diyos. Ano talaga ang kaipuan ba talagang ipamahagi? Opo, Father. Kaya ang maray na bareta ang kagurangnan po ay ino-consider po in Word of God. And ang pagkaaram ko po, ang Word of God is nakakapagligtas. So kapag spread ta po ini sa kung kay Sisay, maaraman ta pong ligtas itong taong na ito. Maliligtas ang mga tao. Kasi nga, sabi nga, alam mo, how happy are the feet of those who bring the good news. Kaya sabi yan sa sa Hebrew yata yun. Pero nasa Bible po yan, nanapin nindo yan. Alam mo, di naman kinakailangan i-memorize talaga masyado ang mga Bible chapter or text na yan. Basta nasa Bible po yan. Tanda nindo, how happy are the feet of those who bring the glad tidings or the good news or the word of God. Kaya nga pag ika ay nagiging kasangkapan sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos, ikaw ay nagiging marhay na mabagayon na bitis. Kaipuhan talaga ning sabi nga ang Diyos kaipuhan ning bibig. Ang Diyos kaipuhan ng paa. Kaya kita ginibo. Ginibo kita ng Diyos parang kita, sabi nga ginibo kitang kawangis ng Diyos, parang kita ay maging kasangkapan ng Diyos. Ano kaya sinasabi mo na pag pinalaganap mo ang salita ng Diyos sa mga tao at narinig kang mga tao, maliligtas sila. At the same time, magkakaigwa sila ng pagkakilala sa Diyos. Kasi paano nga mabibisto ang Diyos kung wala naman magpapakilala? Paano maaraman nila ang salita ng Diyos kung hindi man ito pinag-usapan? Hapot ko sa inyo, sa pag-uralay-ulay nindo sa miski bagani ba sa amigo o magparty ka mo or kay po bang sa mga party kay po pa bang pag-usapan ang tungkol sa Diyos o wag natin itabi na natin ang salita ng Diyos na yan. Kailangan ba sa naguli ka sa nindo
kailangan ba pag-usapan din ang tungkol sa Diyos? Opo, Father. Sa party po, Father, hindi ko po masabi kasi di po ako naka-experience. Hindi ka pa Pag-party ako, nagpa-party. Father. Pero pag sa araw po, Father. Ay, okay, mga tugang, imbitin na si ano ha, sa party. O, alam mo, magayon na, miski alam mo, sabi nga ni, ang salita ng Diyos, hindi lang iniwan para sa pulpit. Kasi minsan, mas nililimita ang tataramon ng kagurang. Oy, dahil pwedeng pagtaram ka tungkol sa Diyos, dumang ka sa simbahan. Kung mataram ka tungkol sa Diyos, dumang ka sa simbahan. Bago ka man si Padi. Bago narugaan. O may nadawag ka, arugaan. May mga arog ba ka na ano, na sinasabi na dahil pag-usapan iyan. Kaya dapat miski sa pakulayan ta yan, miski sa harong, o sa harong nindo, nag-urulay-ulay ka mo tungkol sa Diyos. Opo, Father. Sina Lola po, Father. Mostly po, sila po nagtutok sa kuya na magsimba, mag-pray yan. po before magkaturog. Yan. Kaya itong aki ka, nabasahan ka na ba tungkol ka ito sa Biblia, istorya, kaya ito? Day po, Father. Day pa? Opo. Oh, si Roy Kadag, mga tugang, sa tuyang si Roy Kadag. Roy, good afternoon. Good afternoon, Father. Narinig ko si Joshua Kadag. Iyo tabi, si Joshua Kadag. Ang kaulay ko ngunyan. Patawagan mo after this stroke. Patawagan mo sa kuya. Sige tabi, iyo. Manukit ko ang mga kagagan. Yes, sige, Maneroy. Anong isi-share mo palang, Maneroy, ngunya na panahon na sa tuyang siniselebrar ang Bible Sunday o Bible Week, okay, Bible Month? Sa tuya. Dahil ini ang nagigiya sa tuya sa tama na dalan. Aha. Kaya puwan talaga isawalat ang Biblia o ang tataramon ng kagurangnan, dahil dapat itago. Dahil Para sa parita. ihayag. Sa parita, sinulubong na yan sa daga. Iyon, na mas maray talaga na, sabi ko nga ni Baga, ang mga nagba-viral sa social media, mahiling minsan, sabi ko, ito nagba-viral dahil magkano-ano, kalukuhan, pero ang tataramon ni kagurangnan, big pupugol, dahil pinapa-viral. Minsan, actually nga ni, sa TikTok o sa mga ibang, pinagbabawalan pa, pigsisensor pa. Bakit kaya ang pagdating sa tataramon ni kagurangnan, pigsisensor? Kasi ayo, no, itong mga, kung na pa na ako, kaya magpapasa ang Biblia, mag-ibig ka. Yung nga ni, kaya nga, sa mga tao lugod, naniwala sa maling turo. Yo, tama. Kaya, kunya, ipan ay kwate na, kulihiran sa iya na maraot na pagpatarabo, kukuha yung maraming at Tama ba Manay Roy? Kasi alam mo, sabi ba ni San Pedro nga ni, kaya itong mga disipulos na nagharali na kay Kristo, ang hapot ni Kristo sa mga apostoles, kamo maharali man ang simbag ni Pedro, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Yaon sa kagurangnan ang tanging tataramon ning daing buhay na daing kasagpuran. Oo. Tama yan. Kaya ini ng mga anong natutulang kumaan, ito mga medyo talalakuan sa na dahil na nagpasyadong inawaratwan, panernoayan ba na kung sabihan na pagbalik loob lang sa malato. Yun, tama yan, Maneroy. Sige, tapakatapos ka programa may apa-apabudang kita ki Joshua. Iya. Iya. At yan sabihan ko, iya, Maneroy. Okay. Iya po. Okay, sige. Thank you po, Maneroy. Iya. Talking Bible.
aram mo, itong mga tugang ta mga born again, yes, oh yes, may mga, yan, mga, igwa akong mga amigong, mga born again, mga amigo at mga, mga kabistuman, na talagang nagtausin daning arog kaayan. Oo. Sana, kaya sa mga bulag, mga kadangog, kang tataramon ni kagurangnan, today nakakahiling di makabasa. Ito na Bible na ito, sular ito. Pag lupa, ipabulat mo sa andaw, pagkaling mag-historian, ano. Iyo. Sige. Yung manera ya. Sige, thank you. Okay. Okay, mga tugang, yan po ang satuyang tugang si Roy Kadak na taga Tunsol, Sorsogon na nagdadaog na gusto niyang makadangog permi ning tataramon ning kagurangnan. Kaya digdi sa DCGB, sa tuyang binabasa ang tataramon ning kagurangnan. So pagbabalik giraray, basahon ta ang Biblia o ang Ebanghelyo para sa aga, para pag nagsimba kita sa aga, igwa na kita ning mga pag-andam. Kasi importante ang kahalagahan ng salita ng Diyos sa buhay ng bawat tao at ng komunidad. Importante yan mga tugang. Kaya babalik tayo mamaya pagkatapos kan mga pagiromdom. Ang oras tayo ngunyan ay 47 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Angat ang lahat, apobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagservisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Okay po tayo mga tugang. Ngunya na Sabado,
medyo mapresko-presko digdi sa kuyang runa. Magayon bagay presko. Anyway, mga tugang, sa aga ay Bible Sunday. Kaya tamang-tama sa Ebanghelyo sa aga, si Jesus, dahil siya po ay isang Hudyo, no? Si Kristo ba kung Kristiyano? Siya ay Hudyo. Siya po ay Hudyo at pinanganak Hudyo. At kasabi dito, si kaugalian na tuwing Sabado, siya'y pumupunta sa sinagoga. At duman sa sinagoga, duman sila po nakakapakinig ng salita ng Diyos. Basahin ko mga tugang ang Ebanghelyo para bukas. Ano? Ini po, Lucas chapter 1 verse 1 to 4, chapter 4 to 14 to 21. Marami na ang nagsikap na isalaysay ang nangyari sa piling natin batay sa mga pinapaabot sa atin ng mga nakikita nito noong unang panahon ng naging mga lingkod din ng salita. So talagang may mga nagpapahayag na ng salita ng Diyos. Okay? Kaya minarapat ko rin sulat ang mga ito ng may kaayusan para sa iyo. Matapos maingat na masuri ang lahat na ito mula pa sa simula. Ito po si San Lucas na nagsusulat ito Kaya kagalang-galang na Theophilo. Ang Theophilo ang ibig sabihin, Theo means God, Philos means friend. Kaibigan ito ng Diyos. Ibig sabihin, tayo yun, pwede, kaibigan ng Diyos. Okay? Ikaw mismo ang makakaalam na matatag ang bagay na iyong natutunan. Yan. Nagbalik si Jesus sa Galilea, nataglay ang kapangyarihan ng Espiritu at lumaganap sa buong kapaligiran ang balita tungkol sa Kanya. Kinaugalian niyang magturo sa kanilang mga sinagoga at pinuri siya ng lahat. So si Jesus kasi mga tugang, siya po ay guro, kaya nagtuturo kaya sa sinagoga. Alam mo mga tugang, bilang mga Hudyo, sila doon po natututong makinig sa salita ng Diyos, okay, sa sinagoga. Pagdating niya sa Nazareth, kung saan siya lumaki, pumasok siya sa sinagoga sa araw ng pahinga ayon sa kanyang kinaugalian. So in other words, yung bang pagsisimba, maganda po ito. Pila mga Kristiyano, kinakailangan magsimba at makinig sa salita ng Diyos, okay? Kitumindig siya para bumasa ng kasulatan at inabot sa kanya ang aklat ni Propeta Isaiah. Sa pagladlad niya ng rolyo, natagpuan niya ang lugar kung saan nasusulat, "Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, kaya't pinahiran niya ako upang ipahatid ang mabuting balita sa mga dukha. Sinugo niya ako upang ipahayag ang paglaya sa mga bilanggo, sa mga bulag ang pagbabawi ng paningin upang bigyan ginhawa ang mga api at ipahayag ang taon ng kabutihan loob ng Panginoon." Binalot ni Jesus ang aklat, ibinigay ito sa tagapaglingkod at naupo. Nakatuon sa kanya ang mga mata ng lahat na nasa sinagoga. Sinimulan niyang magsalita sa kanila, isinakatuparan ang kasulatang ito habang nakikinig kayo. So napakaganda mga kaibigan ang banal na ebanghelyo na ating marinig bukas. Dahil tayo po ay magsisimba. Napakaganda. Tularan natin si Jesus. Si Jesus ay kahit na siya anak ng Diyos, nagpupunta sa simbahan. Noong panahon sa mga Hudyo, dalawa lang ang lugar na yon. Simbahan o templo, place of worship, and sinagoga, place of instruction. Ito po may kaugnayan ito sa buhay Kristiyano, sa Katoliko natin. Kasi itong the liturgy of the word, nandun po yan sa sinagoga. Okay? The liturgy of the Eucharist, doon sa temple. Kaya nga, mahiling ng mga tugang, na sa tuwing kita nagsisimba, sa tuyang ginigirumdum ang tataramon ng kagurangnan. Okay? At ang tataramon ng kagurangnan, dapat gibuhon the liturgy of the Eucharist, action. Okay? Word, action. Kaya yan po napakahalaga mga tugang sa buhay ta. Kasi nga nagsisimba kita. Okay? Pero kulang kita sa action.
parang pag nagsimba, para Father, importante Father, nakapagsimba na ako, natupad ko na sa kuyang obligasyon, ganun ba yon? Hindi naman po ganun yata. Ang importante mga tugang, nasa tuya talagang isa buhay, sabi nga i-apply ang tataramon ng kagurangnan sa buhay, action. Kaya the Eucharist, the liturgy of the Eucharist, nadaog tataramon ng kagurangnan, yung tataramon ng kagurangnan, ginibo yan. Yun. Kaya, mahiling ka sa misa kasi, kaya sabi baga ni Kristo, do this in memory of me. In every Mass, we remember the Word of God. And remember also what Jesus has done while He was here on earth. Ano ang ginibo ni Jesus nang siya nabubuhay padigdi sa daga? Sa tuyang ginigirumdum iyan, parang arugon ta. Yan, magayon mga tugang, arugon ta. Kasi sa buhay baga, ang importante, may pangarugang kita. Ang importante ngayon may naaarog kita. Importante mga tugang yan. Kaya sa aga, masimba kita. At sa pagsimba ta mga tugang, sana tandaan na iti mga tugang, tandaan tayo na sabi nga ni, we are, this is the favorable time, okay? Tama mga tugang na kita maging, sabi nga, tagapahayag, tagapahayag, maging kasangkapan ng Diyos sa satuyang pagbabalangibog ka sa iyang tataramon. Yung mga tugang, magayon iyan. Kaya nga, sana kita mga tugang maging kasangkapan sa pagbabalangibog ning kagurangnan. Alam mo, ngunya na sabi nga na Bible Sunday, magayon na sa tuyang sabing, how can we celebrate this Bible Sunday? Alam mo, si Pope Francis, sabi niya, nagtao sa tuya ning marhay na 5 ways to celebrate Sunday of the Word of God. Ito po, sabi niya, the church every Sunday, di ba? We have to, number 1, we have to have, we have to enthrone a Bible in our home. Okay? So sabi nga sa bawat bahay, dapat igwa kita ng sacred space. Yan. Sagradong lugar. Yan. Ang sagradong lugar na yan, yaon po ang Biblia. Kaya nga, dapat igwa kita ka. Number 1, enthrone a Bible in your home. Ang sabi ni Pope Francis. Pangalawa, sabi niya, commit a Bible study especially with the group. Maganda po yan na ang pag-adalan ta ang Biblia. Of course, the Bible was never meant to be studied alone. It was meant to be discussed with the church and more importantly, to be lived in the world. Yan, sinasabi ko kasi bago mga tugang. Importante na isabuhay. Ang pangatulo, parang matawaan tang importansya ang Bible Sunday. Begin reading the Bible mass reading. Maganda yan. Kung everyday, magdangog kita. Sa yung mag-Bible reading, maganda yan. Kung hindi, mag-Bible verse ka. Importante, we have to be nourished by the Word of God. Ang tao kasi, we are not nourished by the good news We are nourished by the bad news In the morning, anong nadadawog ta? Good news. Kaya alam mo, maganda po, kay puhan mo niyan ang mga tagapamagalita tungkol sa salita ng Diyos. We need messengers of the good news. Okay, sana po let us be a messenger of the good news. Okay? And sabi nga, commit to a learning lectio divina. Divine reading. Maganda yung scripture po yon. And then, at least once a week, magkaigwa ka ng holy hour with Jesus. And let Jesus talk to you. Anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaram. Sana po ako nakapagtao sa indo ng informasyon, inspirasyon as in bendisyon, manunugod po ini sa tataramon ng kagurangnan. Ang hamon po sa ating ngunyan is,
Ano? Let us make the word of God viral. Ano? Let us make the word of God viral. Ano? Sa social media, o kaya digdi sa radyo, sa telebisyon, ang salita ng Diyos sana ay marinig ng lahat ng tao. Parang sila po ay magkaroon ng kaligtasan. Dahil ang tataramon ng kagurangnan ay kaligtasan ng tao. Ito po, si Father Boots nagsasabi sa Indo, you are a blessing to everyone. Let us be a blessing to everyone by sharing the good news to every people that you meet. Nagpapasalamat po Kinins Flora sa satuyang technical at kay Jerome Martinez sa IT production. See you on Monday. God bless you everyone. Happy weekend. Bye-bye.